And now guys, will be maingay. Nagpi-film ako, maingay. Yan ga. Oh my God. Hi guys, good morning! It's Thursday morning guys, and now we're getting ready for work. Hey guys, tapos ako maligo. Ito, basa-basa pang buko. Ayan guys, gagawin ko na, mag-get ready na ako. Kasi late na guys. Yan. I'll do my simple routine in the morning before going to work. Oh guys, mag-apply muna ako ng face moisturizer. Actually guys, late na ako. Wala? Hindi ako pwedeng lumabas ng bahay guys na hindi makapag-apply ng moisturizer sa face. Dahil habang nagkakaedad na tayo guys, mag-prone na tayo sa mga wrinkles. Yan. Lagyan natin guys, pati sa liig. Yan, rush na. Yan. Ang ginagamit ko pala guys, I always use the eye white moisturizer. And now, I'll use the facial cream from eye white as well. Late na kasi ako nagising guys, kasi every night late na rin ako makauwi after work. Yan guys, late nagising, kaya nagmamadali din sa araw. Yan. Hindi naman maputi yung face ko guys. Ewan ko bakit, baka sa ilaw lang siguro ito maputi. Pero yung ilaw ko guys, natural ilaw lang. Yan. Tapos na ako nag-apply guys ng face cream. Ngayon, mag-apply na ako ng foundation, liquid foundation. Yan. Guys, parang may naririnig kayong maingay. Talagang maingay talaga sa labas. Yan ang ayaw ko mag-film sa morning kasi maraming tao sa labas. Ayun. And guys, may sumigaw pa na taho. Pasensya na kayo. Kasi kailangan din ni Kuya maghanap buhay. Yan. Today is my very busy day, guys. Ang gagamitin ko ngayon, guys, sa cheek ko ay gagamitin ko yung cheek tint from Everbelina. Nagawan ko na ito ng review guys sa isang vlog ko. Nagawan ko na siya. And then guys, maglagay ako ng concealer kasi yung gilid ng mata ko is maitim-itim. Ayan. Hindi ako marunong guys maglagay ng makeup at maglagay ng concealer. Kaya pasensya na kayo. Simple lang talaga akes. Yan. Laki na mata ko guys, no? Malaki talaga mata ko. Kasi guys, ang lapad ng itim dito sa gilid ng eye bag ko.
Ayan, si ate, sumisigaw. Yung kapitbahay ko yun, guys. Mga kapitbahay ko. Yan, pag sumigaw, guys, naririnig dito. Pasensya na talaga kayo. Ayan. So, maglagay ng concealer, guys. Ang gagawin ko na next ay maglalagay ako ng cheek tint. Ayan na naman si kuya. Sumigaw na naman siya ng tapo. Ayan. Para kunwari, guys, na aarawan yung pisngi ko. Kasi may itim ako, guys, eh. Ayan. Lalo na yung gilid ng mata ko. Meron siyang ano. Kalat lang natin siya, guys. Ayan. Ito lang, guys. Ang simple lang ng makeup ko. Lalo na pag nagmamadali ako, guys. Okay na yan. Gura na. Ayan siya. Nagawan ko na to ng review, guys, dun sa isang vlog ko. Ayan. Papakita ko lang sa inyo, guys, ngayon yung MAC lipstick from MAC. Ayan. Ayan, okay na, guys. Ayan. Yun, hindi ako magkikilay kasi mas lalo ako matatagalan pag nagkikilay pa ako at hindi ako masyado marunong. Ayan, yan lang yung simple ako, guys. Ayan. Ayan, nasaan na yung lips? Aha, maglagay ko ng BB powder lang yung lalagay ko sa face ko, guys. Ayan, BB powder lang yan, guys. Kaya kapal! Yan, hindi ako marunong kasi talaga, guys, mag-makeup. Kaya pag ako papasok sa work, simple lang. Makeup, cheek tint, yun, lipstick, then gura na. Yun, guys, ito try ko yung lipstick from MAC. Sayaw. Sayaw.
maglalagay muna ako ng lip gloss. Kasi guys, before ako magamit talaga ng lipstick, nagli-lip gloss muna ako. Ito pala guys, from Nivea. Kagawan ko to ng review guys. Ititry ko muna siya ngayon guys. For one day. Itatry ko muna siya. Tapos, i-observe ko siya kung ano yung gaano siya katagal sa lips mo. Mabango siya guys. Strawberry. And then guys, ito-try na natin ngayon yung lipstick from MAC Cosmetics. Ayan guys, this is lipstick from MAC. At ang kulay niya guys is, what's the color of this one? Touch. Ayan. Huh? Touch. Yan guys, touch. Touch yung ano niya. It's touch color. Anyway, I open it guys. First time ko guys nagkaroon ng MAC lipstick. Dito lang yung sa Rockwell guys, yung distributor from Rockwell. Yan, try natin guys. Ito siya. Yan. Yan yung ano niya, color niya. Yan, touch lang siya. Yan, pag i-open mo siya guys, diba guys? I-open mo siya, lock siya, ganyan. Push mo lang siyang ganun. Yan guys. Smell niya guys. Parang vanilla. Then guys, try natin. Yan guys, hindi kasi ako naglalagay guys ng lip, pencil, yung para sa lips. Yan lang, nude color. Yan, parang simple lang siya guys, parang wala akong lipstick, parang ganun lang. Yan. This is my simple face makeup. Ayan. And guys, i-ready ko naman ngayon yung hair ko. Kasi basa-basa pa siya guys. Now guys, I'm finished. Yan. I'm ready to go now. Let's
my simple look, guys, before I go to work using MAC lipstick. Yan, guys. Yan. And now, guys, I will end this video now and I'm ready to go. This is my first makeup look before go to work with using the MAC Cosmetics lipstick. Thank you for watching, guys. Hope to see you again on my next incoming video, and please don't forget to like, share, and subscribe.